Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Eric. Taong 1970, Ragay, Camarines Sur. Noong mga panahong ito, nagbibinata pa lamang si Eric. Nakatira siya noon sa lolo at lola niya, gawa ng yung mga magulang niya. Sa Tagkawayan pa nagtatrabaho. Katulong ang kanyang ina, habang yung tatay naman niya kasama sa mga gumagawa ng tulay na malapit lang din sa Tagkawayan. Bale, meron namang bakasyon ng dalawa. Yun nga lang, ilang buwan lang ang inaabot nito sa loob ng isang taon. Minsan nga linggo lang, lalo na kung pakyawan ng trabaho. Yung kanyang ina naman, di talaga gaanong nakakauwi dahil sa hindi ito pinapayagan ng amo. Mula pa nung bata siya, ganun na talaga ang estado ng buhay niya, kaya lumaki siya na ang buong akala yung dalawang matanda ang totoo niyang magulang. Mahirap man itong tanggapin, hinayaan na lamang ito ng nanay niya. Ang importante kahit malayo sila, nabibigyan niya ito ng maginhawang buhay, malayong malayo sa kanilang pinagdaanan nung sila'y bata pa. Pagtungtong naman ni Eric sa edad na 15 anyos, literal na napakadalang na ng mga naging uwi nito. Kung dati, nakakauwi yun isang beses sa isang taon, ngayong malaki na siya, pawang mga liham na lamang ang naipapadala ng mga ito sa kanya. Ilang beses na rin siyang inabisuhan ng lolo niya na pumunta na ng Tagkawayan pero hindi niya ito sinunod. Kapag kasi pinag-uusapan nila ito, nakikita niya ang matinding panlulumo ng lola niya. Yun bang kahit hindi ito magsalita, alam niyang tutol ito sa mga ganoong desisyon. At sa halip din ay pagsawalang bahala ang mga nararamdaman nito, pinili niyang sumunod na lamang dahil nga sa yon ay may edad na at merong iniindang karamdaman. Inakala niya na sa pamamagitan ng pagsunod sa lahat ng nais nito, mapapatagal pa niya ang pananatili nito sa mundo. Pero bago magtapos ang panahon ng tag-init, napansin niya ang mabilis nitong pangangayayat. Hindi naglaon, tuluyan na nga itong rumatay sa kanilang higaan, naghihintay ng panahon ng kanyang paglisan. Para naman hindi mag-alala ang kanyang mga magulang, sinubukan nila itong tulungan. Makailang beses na rin silang lumapit sa mga manggagamot, pero kapag kausap na nila ito, paulit-ulit nitong sinasabi sa kanila na kausapin muna ang lola niya upang masigurong pumapayag ito na matingnan. Sinusunod naman nila Eric ang sinasabi ng mga manggagamot. Ang problema, hindi pumapayag ang matanda. Ang palagi nitong wika sa kanya, "Matanda na ako. Hindi na nila ako dapat pagsayangan ng oras. Eric anak, manatili ka na lang dito sa tabi ko. Samahan mo ko hanggang sa huling hininga ko." Sa sandaling narinig niya ang gano'n nitong rason, hindi na siya nagsalita. Ang tanging nagagawa niya, umupo sa tabi nito at makinig sa lahat ng kwento. Kahit buong magdamag silang mag-usap, wala yung problema sa kanya, basta ba'y masiguro niyang napapasaya niya ang lola niya. Inakala rin niyang parte lang ito ng mga huling sandali nito, pero 3 araw bago ito pumanaw, napansin niya na dahan-dahang nag-iiba ang mga kwento sa kanya. Hindi na rin yung ganong umuusad, na animoy nakatali na ito sa iisang pangyayari lang. Base sa kwento ng matanda, meron siyang inaalala sa kanyang pagpanaw. Gusto niyang makasiguro na nasa mabuting kamay ito, kaya ang napili niyang magmana rito ay walang iba, kundi ang kanyang apo na ilang dekada nang nanatili sa kanyang tabi. Dagdag pa nito na, sa pamamagitan ng kanyang ihahabiling, payapa niya itong maiiwan dahil alam niya, meron na itong proteksyon sa lahat ng masasamang gawa ng kanilang kapwa. Dagdag pa nito na, isang biyaya ang kanyang ipapamana, kaya hangad niyang pakaingatan niya ito sa abot ng kanyang makakaya. Nang marinig naman ni Eric ang tungkol dito, tango lang naman siya ng tango. Maging siya man kasi, aminadong walang kaide-ideya sa mga sinasabi ng matanda. Pagsapit ng gabi ng 2 araw, sa kasagsagan ng panghihina nito,
Muli siya nitong tinawag habang tago-tago sa kanyang palad ang biyayang tinutukoy niya. Pagpasok naman ni Eric sa silid, nadatnan niya ang mag-asawa na pabulong na nag-uusap. Nang masipat siya ng mga ito, agad na dumistansya ang asawa nito para mabigyan siya ng daan. Pag-upo niya sa tabi ng kanyang lola, dito na nito inilahad ang mga nakaraan nilang mag-asawa na naging lihim sa lahat sa loob ng maraming taon. Ayon sa matanda na, hindi na nakapagtataka na walang nakakaalam ng tungkol dito dahil unang-una, lahat ng mga nakakaalam ukol sa pagkatao nila matagal nang namayapa. Matapang din itong inilahad na silang mag-asawa ay natatangi sa lahat. Ang karanasan nila noong kapanahunan nila hindi matutumbasan ng kahit na sino kahit sa pangkasalukuyang panahon. Dagdag pa nito na ang pagtanggap ni Eric sa kanyang maiiwan ay hangad ng maraming nilalang na nakakaalam sa kung ano talaga ang totoong pagkatao nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, marami pa itong naging pasakalye bago dumiretso sa pinakapaksa. Matyaga naman niya itong pinakinggan hanggang sa dito na niya nalaman ang pagkakaroon nito ng kaugnayan sa matataas na uri ng mga aswang na tinatawag sa kanilang lugar bilang mga karan-karan. Ang mga ganitong uri ng aswang pinuno umiiral na sa panahon pa lang ng mga Espanyol. Kabilang sila sa mga delikadong lahi kung saan marami sa mga bayaning kilala natin ang sumangguni at humingi ng tulong sa kanila. Yun nga lang, marami sa mga itong hindi nila napaunlakan dahil sa maaga nilang nalaman ang mga personal nitong interes kung bakit ito nakikipaglaban. Ang mga karan-karan kasi pinuno, may kakayahang makabasa ng kaisipan at damdamin ng isang tao. Pinaniniwalaan na kaya sila nagkaroon ng ganoong abilidad ay dahil sa nangyaring panloloko sa pinakapuno ng kanilang lahi. Base sa kwento, ilang siglo na ang nakakalipas, may isang magandang babae sa bayan ang kinagigiliwan ng lahat. Maraming lalaki ang nahuhumaling sa kanya, kaya araw-araw hindi mahulugan ng karayom ang bahay nila dahil sa dami ng manliligaw niya. Ang problema lang, kahit anong ibigay dito sa dalaga, wala itong nagugustuhan kahit isa. Napakapihikan nitong pumili hanggang sa makilala nito ang isang datu na bumihag ng kanyang puso. Sa sobrang pagmamahal at pagtitiwala, hinayaan niya ang datu na gamitin ang salamangka ng kanyang pamilya. Siya ang nagsilbing espada at kalasag nito sa lahat ng digmaan. Tagumpay ang lahat ng mga naging paglusob, kaya wala pa mang dekada ang tribo nila. Hinirang na sila bilang pinakamalakas sa lahat ng bayan. Dahil dito, nagalak ang pinuno, kaya nagpasya itong tamnan siya ng binhi. Nagkaroon sila ng 3 supling, at sa ilang dekada nilang pagsasama, sinuportahan niya ito ng buong puso niya. Ngunit ang akala ng dalaga na wagas na pagmamahal, unti-unti din palang nagbago sa paglipas ng panahon. Hindi naglaon, nagulat na lamang ito nang malaman nitong may iniibig na namang babae ang kanyang asawa. Lahat ginawa nito para mapagtakpa ng panloloko nito sa kanya. Ngunit sa harap ng mata ng isang dalubhasang mangkukulam, walang sikreto ang hindi mabubunyag. At sa loob ng ilang buwang pagsubaybay niya at palihim na pagsasagawa ng ritual, dito niya na isinumpa ang kanyang asawa at ang mga mahal nito gamit ang pinakamalakas na mahikang taglay niya. Imposible na kung titingnan ang ginawang ritual ng babae, kaya alam ng mga manggagamot noon na nangangailangan ito ng malaking kapalit bago tuluyang maisakatuparan. Sa pamamagitan ng sumpa sa luwad at putik, pinasuka ito ng pinasuka ng dalaga hanggang sa ang buong katawan nito ay maging luwad na. Sa hanay naman ng mga naiwan nitong mandirigma, lahat yon ay ginawa niyang mga aswang at ipinakalat sa lahat ng dako ng bansa. Sinasabi na ang mga nilalang na yon nakianib sa iba't ibang angkan hanggang sa maitatag ang mga tribo nito
na tinatawag natin ngayon bilang mga angkan. Matapos itong gawin ng dalaga, sinimulan niya ang habang buhay na pagbabayad para sa ginamit niyang abilidad. Araw-araw buong magdamag siyang nagdarasal sa demonyong kanyang hinirama ng kapangyarihan. Akala nito kaya niya itong malagpasan, pero makalipas ang isang dekadang sakripisyo, dito na rin unti-unting binawi ng nilalang ang lahat ng taong malapit sa puso niya. Sa sobrang galit noon ng dalaga, kinalaban niya ang demonyong minsan niyang sinamba. Marami ang nangyari at halos hindi rin mabilang ang mga sakripisyo na kanyang ginawa para lamang magtagumpay. Pagkakuha niya sa ulo ng nilalang, dito niya na natanggap ang mas malakas pang kapangyarihan. Ngunit ang naging kapalit ng bagay na yan ay ang pagpangit ng kanyang itsura. Naging matandang hukluban siya, kaya para hindi matakot ang mga tao sa kanya, pinili niyang manirahan sa gubat. Mula sa lugar na yan, ipinanganak niya ang mga bago niyang supling kahit wala siyang kinakasama. Milagro ang ganoong pangyayari at tanging ang puno lamang ng karan-karan ang nakagawa. Sa paglipas ng mga panahon, umusbong ang bagong uri ng tao. Di hamak na mas matalino ito sa mga ordinaryo at nagtataglay din ng kakayahan na hindi matatawaran ni numan. Ngunit sa kabila ng ganoong abilidad, hindi nila piniling pumanhik sa mga bayan. Nanatili silang nabubuhay sa lihim kung saan piling mga tao lamang ang nakakaalam. Ngunit sa pagsiklab ng digmaan, di may pagkakailang naapektuhan ang kanilang pamilya. Ito ang naging daan ng dalaga para bumaba sa mga kabayanan. Lahat ng mga taong hindi niya natipuhan pinagpapapatay niya at ang mga taong nagkaroon siya ng interes, binahagian niya ng kanyang lahi. At dito na nga nagsimula ang paglaganap ng mga karan-karan. Pagtungtong ng panahon ng rebolusyon, maraming bayani ang pumasok sa kanilang baluarte. Lahat ito sinubukan siyang makausap pero masyado itong imposible. Bihilante ang puno ng angkan, kaya bago pa man niya hayaang makapasok sa kanyang tahanan ng isang nilalang, alam na niya kung ano ang sinisigaw ng utak at puso nito. At kapag nalaman niyang katulad ito ng datu, sinusunog niya ito sa malaking pugon nang walang kahit na anong paglilitis. Sa hanay naman ng mga dayuhan, dito sila kumukuha ng buwanang pagkain. Lahat ng galamay niya pinapakalat niya sa pagsapit ng kabilugan ng buwan. Hindi lang ito nakatuon sa pangunguhan ng pagkain, bagkus may mangilan-ngilan ding grupo ang pumupunta sa mga lahing kaibigan nila para magbigay ng tulong. Sa loob ng ilang siglo, ang babae ang naging tagahatol ng lahat ng makasalanan sa mundong ibabaw. Marami siyang pinarusahan at sinunog sa pugon ng mga makasalanan. Kabilang din siya sa mga nilalang na nagtanga ng mahabang buhay dito sa lupa, ngunit kagaya ng marami, lahat ay merong katapusan. Sa pagkawala nito, doon na nagsimulang magkawatak-watak ang kanilang angkan. Marami sa kanilang kauri ang gumawa ng kasalanan, kaya karamihan dito napaslang ng mga albularyo hanggang sa kumonti na ng kumonti ang kanilang bilang. Hindi naglaon, nabaon sa limot ang kanilang angkan. Ang dating kinakatakutan ng lahat, naglahong parang bula sa kasaysayan. Masakit man ito sa parte ng kanyang lola, wala itong magawa kundi tanggapin ng masalimuot na kinahantungan ng kanilang lahi. Mariin din itong inilahad sa kanya na sa mga sandaling yon wala itong ibang hinahangad kundi ang maipasa ang lahi sa susunod na henerasyon. Yun ang mahalaga upang masigurong magpapatuloy sila anuman ang mangyari. Pagkalahad dito ng lola niya, binuksan na nito ang palad kung saan naroon ang isang maliit na itlog na kasing kulay ng uling. Dahan-dahan itong iniabot sa kanya na siya namang kalmado niyang kinuha. Pagkahawak niya rito, biglang napisa ang bagay na yon at kasabay nito ang paglabas ng napakaraming itim na langgam.
Isa-isa itong pumasok sa loob ng balat niya hanggang sa marating nito ang kanyang sistema. Matapos ang pangyayari, wala namang nagbago sa kanyang pakiramdam. Ganun pa rin naman pero pagkaraan ng ilang oras, napansin niya na parang mas tumulis ang kanilang paningin at pakiramdam. Naririnig na rin niya ng malinaw ang sinasabi ng nanay niya, kaya naman naging maayos na ang pag-uusap nila. Ang kaso lang, habang tumatagal, napapansin niya na parang nanghihina na rin ito. Pagtungtong naman ng gabi, sa hindi inaasahang pangyayari, napansin niya na unti-unti nang nagdidiliryo ang matanda. Hindi na rin nila ito makausap hanggang sa naputol na ang hininga nito. Nang masipat naman yun ng lolo niya, dito na yun humagulgol sa pag-iyak. Si Eric naman noon, tulalang nakatingin sa labi, animoy hindi pa rin makapaniwala. Hindi nagtagal, nang maunawaan na niya ang mga nangyayari, doon pa lamang bumuhos ang kanyang emosyon. Pansamantala, nawala sa kanya ang mga pinag-uusapan nila. Maya-maya pa, nang medyo bumaba na ang lungkot na kanilang nararamdaman, dito na nila ito ginawa ng ataul. Kinabukasan, kasama ang malalapit nitong kaibigan, sabay-sabay nila itong hinatid sa huli nitong hantungan. Lahat ng mga nakidalamhati, pansin niya ang matinding panlulumo buhat sa mga nangyari. Alam din niyang taus-puso ang pakikiramay ng mga ito, kaya abot langit ang kanyang naging pasasalamat sa lahat ng taong dumalo. Ilang araw pa ang lumipas, nanumbalik sa dati ang kanilang mga buhay. Nakakapanibago man sa hindi na nila kasama ang lola niya, wala siyang magagawa kundi kaharapin ang lahat ng pagsubok sa araw-araw. Dumaan pa ang mga linggo at buwan, tila bang naging mabilis ang pagtakbo ng oras. Habang tumatagal, paunti-unti nang humihilom ang sugat sa kanilang mga puso. Hindi naglaon, kagaya ng inaasahan, nakalimutan na rin nila ito. Bagay na karaniwang nararanasan ng mga taong nawala ng mahal sa buhay. Isang malupit na realidad na kinakailangan nating tanggapin. Matapos naman nilang makalimutan ang tungkol sa kanyang lola, lahat ng hanap buhay na ginagawa noon ng mag-asawa, sinolo na niya. Kung dati laro lang ang kanyang pinagkakaabalahan, sa puntong yun mas madalas na siyang manatili sa bundok kaysa sa kanilang tahanan. Ayon sa kanya, na kahit gaano man karami ang trabaho sa bukid, nakapagtatakang hindi man lang siya nito kayang pagurin. Isipin ninyo isang buong araw siyang nagtatabas ng mga damo, pero kinahapunan nun hindi man lang nanghina ang katawan niya. Di man sa pagmamayabang pero kung pagbibigyan ni Eric ang katawan niya, kaya niya magtrabaho ng 3 araw, 3 gabi, ng dire-diretso. Dagdag pa niya na, sa mga panahong yun wala pa siyang ideya ukol sa kung ano ang nangyayari sa kanya. Inakala niya kasing hindi nagkabisa ang bertud ng karan-karan sa kanyang katawan at sa halip na maging isang ganap na aswang, nabigyan lang siya nito ng angkop na lakas at katawan. Yon ang naisip niya hanggang sa dumating ang isang hapon na sinalakay ng mga aswang ang lugar kung saan siya nagtatrabaho. Nataon ito sa gapasan kung saan merong mga babaeng buntis silang nakasama sa paggagapas. Marami sa kanila ang nagsasabing umuwi na ang mga ito dahil maggagabi na, pero hindi yun nakinig. Paglubog noon ng araw, habang tinitipon nila ang ani, dito na sila nakaramdam ng presensya ng mga nilalang. Walang aswang na lipad na dumalaw. Lahat ng mga pumunta, purong mga aswang na lakat. Ngunit kahit sabihin nasa mabababang uri ang mga ito, hindi maipagkakaila ng mga kasamahan niya na wala silang panama rito. Noon pa man kasi, alam na ng kanyang mga kababaryo na lahat ng sandatang gawa ng tao walang epekto sa mga aswang. Isa ito sa kanilang mga pinanghawakan, kaya naman hanggat maaari umiiwas talaga sila. Alam din niyang walang kahit isa sa mga kababaryo niya ang merong lakas ng loob na makipaglaban sa mga ito, kaya nang may sumigaw doon ukol sa pagdating ng mga aswang,
lahat ay kumaripas ng takbo. Ang buntis nilang kababaryo ay agad na naiwan, dahilan para palibutan nito ng mga aswang. Pagsilay naman ni Eric sa mga nilalang, wala siyang naramdamang takot sa katawan. Yung isip niya, sinasabing tulungan ng mga kakilala niya para makauwi ito ng ligtas sa kanilang pamilya. Dahil dito, hindi na siya nagdalawang isip na tumulong. Walang sabi-sabi, mabilis naman siyang tumakbo papalapit at sa hindi malamang dahilan, parang hindi man lang siya napansin ng mga aswang. Kung hindi pa siya noon nagsalita, hindi pa nito matutunugan ng kanyang presensya. Pagsilay ng mga ito sa kanya, dito na ito unti-unting napatras, bakas sa kanilang mata ang matinding pagkagulat. Ilang minuto ring natigilan ang mga nilalang hanggang sa merong isa sa mga ito ang naglakas ng loob na makipag-usap sa kanya. Hayaan mo kami sa aming ginagawa, sapagkat kagaya mo lang din kami. Ginagawa namin to para merong makain ang aming pamilya. Sundin mo lang kami, kaibigan. Pangako, bibisitahin ka namin sa bahay mo para makapagpaliwanag. Seryosong wika ng isa sa kanya. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, di na siya nag-alangan na kunin ang binitawang sundang nung buntis niyang kasama. Nang mahawakan niya ito ng mahigpit, agad niya itong tinaga sa braso ng nilalang na nagsalita. Matapos niya itong gawin, nasipat nila ang paggulong ng kamay nito sa lupa. Lahat nagulat, gawa ng yung sundang na yon, alam nila na walang kakayahang makasugat sa kanila. Matapos naman itong masilayan ng mga aswang, dito na ito dahan-dahang umatras. Yung nilalang namang tinaga niya, nanatili lang sa kanyang harapan habang patuloy na nanginginig ang mga binti nito. Aksidente na rin yung nakaihi, na animoy mas nanaig ang kanyang takot kaysa sa kanyang nararamdamang sakit. Pagbaling naman niya ng tingin dito, muli niya itong tinanong kung hangad pa ba nitong kunin ang buhay ng mga buntis niyang kababaryo. Nang marinig naman ito ng nilalang, hindi na yon nagdalawang isip na lumuhod sa kanyang harapan. Pasensya na ho kayo sa aming kapangasan. Pinagbayaran ko na ho ang aking kasalanan. Kaya kung maaari, bigyan niyo pa ho ko ng pangalawang pagkakataon para magbago. Wika nito sa kanya habang umiiyak. Sige, bibigyan kita ng pagkakataon. Pero ipangako muna pagkatapos nito, bumisita kayo sa bahay ko. Marami pa akong katanungan sa aking sarili na dapat kong mahanapan ng sagot. Dahil sa kanyang sinabi, tumangulang naman ang nilalang. Pag-atras nito sa kanya, dali-dali naman yung tumayo, sabay karipas ng takbo kasama ang mga kalahi nito. Sa isang kisap mata, naglaho ang mga nilalang sa harapan niya. Mabilis ding bumalik ang katahimikan sa paligid, na animoy walang nangyaring kakaiba. Pagbaling naman niya ng tingin sa mga buntis, inabisuhan niya ito na umuwi na. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dali-dali naman itong lumakad. Akala ni Eric kakalat ang tungkol dito kinabukasan, pero pagsapit ng sumunod na araw, wala siyang balitang nasagap. Alam niyang masyadong imposible na ikimkim ng mga kababaihan ang mga nangyari, kaya naman isa-isa niya itong binisita. Ang kaso lang pagdating niya sa bahay nito, ni hindi man lang siya nito matandaan. Nang mapagtanto naman niya ang bagay na yon, naisip niya na maaaring may ginawa roon ng mga aswang para makalimutan ang mga nangyari noong gabi. Nakakagulat man ito kung iisipin, pinili niyang yon ay ipagsawalang bahala na lamang. Sa pagsapit naman ng gabi, dito na bumisita sa kanya ang grupo ng mga aswang. Pagpasok nito sa kanilang bakuran, agad itong natunugan ng lola niya, kaya dali-dali itong lumabas, bit-bit ang isang mahabang talibong. Panay na rin ang pagmumura ng matanda, na animoy sinugod sila ng mga kalaban. Nang mapansin naman yun ni Eric, agad niyang pinakalma ang lolo niya.
Inabisuhan din niya itong bisita niya ang mga nilalang, kaya wala itong dapat na ikabahala. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, doon pa lamang ito kumalma. At sa halip na magtanong pa sa mga bisita niya, pinili nitong bumalik sa loob para makapagpahinga. Bago rin ito tuluyang isinarado ang pinto, nag-iwan ito sa kanya ng mga paalala. Nasa mas mataas na antas ang abilidad mo, Apo. Huwag kang pumayag na merong magdikta sa isipan mo. Tandaan mo, ikaw ang dapat na namumuno at hindi sila. Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman siya. Hindi nagtagal. Pagharap naman niya sa grupo, doon niya na isa-isang binasa ang mga isipan nila. Sumatotal, wala namang nagbabalak ng masama, kaya kahit papaano naging kampante siya. Sa kanilang pag-uusap, dito'y pinagtapat ng mga nilalang ang kanilang mga nalalaman ukol sa lahi ng Karan-Karan. Ayon sa gabunan nito, matagal na silang naghahanap ng mga ganoong uri ng aswang dahil sa ito ang nakatadhanang maghari sa kanilang angkan. Mariin din itong inilahad na meron din silang bahid ng dugo ng ganoong lahi, ngunit sa paglipas ng panahon, hindi na sila nakatanggap ng anumang uri ng biyaya na nagmumula sa angkan na pinagmula nila. Dahil dito, kinakailangan nilang magsaliksik ng iba't ibang pamamaraan at abilidad para mabuhay. Mariin din itong inilahad na matagal na silang naniniwala na tanging alamat na lamang ang tungkol sa lahing kinabibilangan niya, kaya nang makita siya nito, hindi nito maiwasang mamangha. Sa punto ring yun, wala silang ibang naramdaman kundi ang pagnanais na sumunod sa kanyang yapak. Hangad nilang makita ang hinaharap ni Eric, kaya lahat ng gagawin nila alang-alang sa ikakaayos ng kanilang ugnayan. Pagtatapat pa nito na, lulubayan na nila ang baryo kung yon ang hangad niya. Matapos naman itong mailahad ng gabunan ng angkan, dito na siya nagsalita. Naisip niya kasi na sa pamamagitan ng mga ito, magkakaroon siya ng maraming tauhan na pwedeng magamit sa mga lugar na nais niyang puntahan. Inabisuhan din niya ang gabunan na kinakailangan niyang makarating sa Tagkawayan kasama ang lolo niya bago sumapit ang susunod na umaga. Dahil sa kanyang sinabi, agad itong kumuha ng masasakyan. Pagbalik nito, meron na itong daladalang 3 kabayong pula na may naninilaw na mga mata. Ayon sa gabunan, ang mga nilalang na yon ay mula pa sa mundo ng mga engkanto. Ito ang ginagamit nilang transportasyon kapag may daladala silang toneladang karne ng tao. Dagdag pa nito na, kaya silang dalihin ng mga kabayong yon saan mang dako ng lugar. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na siya nag-alangan na sumakay. Pagsampa rin doon ng kanyang lolo, agad na silang lumakad hanggang sa marating na nila ang lugar kung saan naghahanap buhay ang kanyang pamilya. Personal nilang inihatid ang balita ukol sa pagpanaw ng lola niya para naman kahit papaano hindi mabigla ang mga ito. Ayon sa kanya pinuno, na pagdating niya pa lang sa bayan, inaasahan na talaga niyang madadatnan niya ang kanyang mga magulang na nasa maayos na estado. Ngunit sa kasamaang palad, tila bang naging kabaliktaran nito ang kanyang naabutan. Yung tatay niya kasi, nakita niyang palaboy-laboy na sa kalsada habang ang kanyang ina naman nagbabanat ng buto sa isang pamilya ng mayaman. Napakasipag nitong magtrabaho, ngunit imbis na sapat na sahod ang kapalit, pagmamaltrato at maliit na sweldo ang natatanggap nito. Nung masipat ni Eric ang ganoong kalagayan ng kanyang ina, pakiramdam niya dinurog siya ng langit at lupa. Halos para siyang nasa impyerno noong mga taong yon, pero pinili niyang magtimpi. Naisip niya na hindi ito ang tamang panahon para maghiganti. Noon ding mismong araw, nailayo niya sa matinding panganib at dagok ang kanyang ina.
Kinuha na rin niya ang kanyang ama para matulungan ito sa kasalukuyan nitong kalagayan. Mabuti na lang talaga, mapepera yung mga aswang na tumulong sa kanya, kaya lahat ng pangangailangan nila, hindi na sila nahirapang kunin. Ibinigay din ng mga nilalang na yan ang kinakailangan ng kanyang mga magulang hanggang sa ito ay tuluyang gumaling. 2 araw ang lumipas. Nang medyo may lakas na ang mga ito, dito niya na pinatawag ang pinuno ng mga aswang. Pagpasok nito sa loob ng kanyang silid, agad naman niya itong tinanong kung ano ang magagawa nito para sa kanya. Dagdag pa niya na gusto niyang gumante sa mga taong yon, pero wala siyang sapat na oras para magawa ito. Huwag ho kayong mag-alala tungkol dyan. Kami na ho ang bahala. Sa ngayon, inilatag na ng aking mga alagad ang lahat ng kinakailangan para mahuli ito ng maayos at malinis. Mamayang gabi, asahan ho ninyo ang kanilang pagdating. Ipapakita natin sa kanila na nagkamali sila ng pamilyang binangga. Seryosong wika nito sa kanya. Dahil sa sinabi nito, taus-puso siyang nagpasalamat. Kinagabihan, kagaya ng pangako ng gabunan, dumating ito kasama ang buong pamilya na umalipin at nagmaltrato sa kanyang ina. Pagsilay naman doon ni Eric, tila bang unti-unti siyang nawala ng bait. Basta, kahit nagsasalita pa ang mga ito, hindi na siya nagdalawang isip na ito ay sunggaban kung saan 2 sa anak ng mag-asawa ang nagawa niyang mapaslang sa pamamagitan ng pagbugbog lang. Yung iba pinatali niya sa puno, tapos paulit-ulit na pinaliguan ng kumukulong mantika. Ganon at ganon ang kanilang ginawa hanggang sa tuluyan na itong pumanaw. Magmula noon pinuno, inako ni Eric ang bawat isa sa lahi na tumulong sa kanya. Ilang taon lang lumipas, ang mga mahihinang aswang nakilala ng lahat, napaunlad niya hanggang sa maging kapantay na nito ang mga gabunan. Naging kabilang na rin yon sa mga pinakamalalakas na angkan sa lugar ng Ragay. At dahil sa kanyang tiwala rito, hindi na niya kinakailangan pang kumilos para mapatunayan ang kanyang kapangyarihan. Hanggang sa kamatayan ni Eric Pinuno, nagsilbi siyang pinuno sa angkan. Siya rin ang naging rason kung bakit nagkamit ito ng malalim na karunungan na mas higit sa ibang lahi. At sa pagdating ng kanyang katapusan, tila bang naging misteryo rin kung sino ba sa mga anak niya ang napasahan niya ng maalamat na bertud ng Karan